Basahin po natin itong John 10, 11 to 15. Ako na po magbabasa, sumabay na lamang po kayo. Ang sabi ng Panginoon mismo, I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. He who is a hired hand and not a shepherd, who does not own the sheep, sees the wolf coming and leaves the sheep and flees. And the wolf snatches them and scatters them. He flees because he is a hired hand and cares nothing for the sheep. Again, sabi ng Lord, I am the good shepherd. I know my own and my own know me. Just as the Father knows me and I know the Father and I laid my life for the sheep. Siguro sa atin na hindi naman nakapag-alaga ng mga tupa, no, o kambing or baka or kalabaw, naranasan naman natin mag-alaga naman siguro ng aso. So dito babaan natin, kasi ako personally hindi ako nakapag-alaga ng mga ano, pero kahit paano po aso, nakapag-alaga po ako. Hindi ba ang aso, malayo pa lang tayo, alam na nila? Yes. Minsan nga hindi na yung tinig ang pinag-uusapan niyo, amoy na lang eh. Di ba? Kasi napakalakas po ng pang-amoy ng mga aso. Kaya po nakalabas nga yung sense of smell nila. Napansin nyo, basa yung ano, yung ilong baliktad. Nakabaliktad ang ilong ng aso eh. Saka ng mga pusa. Anyway, katulad po ng aso, they know the voice of their master. Nung kalang boss, let's say, nung kalang mga amo. Ganyan din po ang sinasabi ng Panginoon. Of course, we are not dogs here. Pero ang ibig sabihin ng Panginoon, katulad ng tupa, yung boses ng kalang amo, nung kalang shepherd, they know. Kaya nga po, hindi ba tayo man, nung nananahimik tayo sa buhay natin, halimbawa si Kuya Boyboy, kasi anyway, siya ang pinakabago dito eh. No? Maaaring siguro iniisip ni Kuya Boyboy, paano ako na, how did I end up here? Sa simbahan na ito. Siguro, nung itinatalaga na siya para mag-exhort noong nakaraan, how did I end up exhorting here? Tapos nung tinalaga natin siya para manalangin, which is mangyayari this Monday, how did I end up praying? How did I end up watching these biblical movies? How did I end up listening to these songs? Even him and even us, nung bago po tayo, we really cannot understand. Even me, myself. Lagi po natin sinasabi, walang nagplano na kapag nag-Saudi ako, I will be born again. I believe si Kuya Boyboy po, hindi niya pinlano yan. Makapag-Saudi nga para mapalapit ako sa Panginoon. Walang nag-isip ng ganun eh. Ni isa, wala. Even me, especially me. Wala. Sabi nga natin, we are here to work. Out of compulsion. Personal ko po, kasi po yung biyanan ko, ex-Saudi yun. At nung kinukwento niya yan, binabanggit na, bakit hindi mo subukan dun? No way! Ayoko nga dun, desert. Tapos puro camel. Tapos Arabs. Tapos mga Muslim pa. No way! And here I am now. No? 10 years na ako dito. Tagal na. 10 years plus. Di ba? How did we end up here? Simply because our master called us. The good shepherd. Hindi natin namamalayan, God used the circumstances of our lives to be His voice. Kasi po sa personal experience ko, ayaw ko talaga. Matagal na, isang taon po akong in-evangelize ng mga kasama ko noon, mga kaibigan ko. Pero no way, dinidebate ko lang sila. Dinidebate ko sila. Pero hindi ako nakuha, kung hindi man ako nakuha ng mga kaibigan ko through their knowledge sa Word of God. But God used the circumstances in my life to be His voice. At minsan or kadalasan, ganun din po sa atin. Whether it is yung pure word from the Bible or whether yung circumstances in life ang nagtulak sa atin sa paanan ng Panginoon, maraming kapamaranan ng Lord for us to hear His voice. And here we are now. At sa bakasyon natin, darating yan mga kapatid, definitely. Makakapagbakasyon din tayo, makaka-uwi ulit tayo sa Pilipinas. Remember these days. Ang gusto ng Panginoon ngayong panahon ng COVID, ng virus, I would like you to remember these days. How I feed you. How I gave you security. How I gave you hope. We must remember this day. We must. Especially kapag natapos na po ang COVID. Because this COVID virus is one of God's very, very loud voice to us.
is telling us something. Not only us, na kanyang mga anak, especially the entire universe or the entire planet. God is speaking now loudly sa mga tao, mapa-unbeliever man or believer. So we must listen to our Master's voice. Kung maalala po ninyo, noong mga nakaraan po, long, long time ago, napag-aralan po natin yung patungkol sa pagiging sheep. Ang sheep daw po, because sheep are highly vulnerable to wild animals, their main defense against predators is to stay together in a tightly knit group. Katulad po sa ginagawa natin ngayon. We are a very, very tightly knit group. Napakaliit natin. Maliit na nga simbahan natin. Mas lumit pa. But what matters most is we stay with each other. We stay with each other. Magkakasama pa rin tayo ngayon sa hirap o ginhawa, may COVID or wala. At maging po yung mga nanonood ngayon, we are together. Even not physically, but spiritually, we are together in this church, in this flock ng ating Panginoon. At napag-aralan po natin last time, a sheep alone is a dead sheep. But a sheep in a flock like this is a mighty sheep. Hindi pwedeng mamuhay mag-isa ang tupa. We know them. We know ourselves. We are prone to wander away from the Lord. Ginagamit ng Lord bilang boses din naman niya, bilang good shepherd, yung boses ng bawat isa. We really don't have to wait for the clouds to open up. Tapos mayroong beam of light na bumaba. At mayroong malakas na boses magsasabi, anak, gising na. Gawain na. Hindi na natin kinakailangan yun. Because we ourselves now, these days, are the mouth of God. Tayo ngayon ang katawan, di ba, ng Panginoon. We are the mouth. We are the hands. We are the feet. We are the body of our Lord Jesus Christ. So, kapag mag-isa lamang tayo, ang tendency natin, instead na mag-isolate because of COVID, pero mag-isolate as in, gusto natin maging tayo lamang, wala nakikialam sa atin, then we are vulnerable sa attack ng kalaban. Halimbawa, kapag tayo masyadong nagkukulong sa kwarto, masyadong humihiwalay, di ba sana ko may ginagawa eh. May ginagawang something productive, something na may kinalaman sa trabaho, may kinalaman sa gawain, okay lang yun. Pero if we are isolated, para lang wala lang mag-murmur o maghinampo, alam natin yung kasabihan, di ba? An idle mind is the devil's workshop. An idle mind is the devil's workshop. Dahil ngayon papasok ang kalaban, uy, solo siya. Solo na naman siya. Solo na naman kami. Tapos especially ang pinapanood pa sa television, yung mga bagay pa na malayong malayo sa mga bagay na para sa langit. Right? Malayong malayo. Ang kalaban ngayon, dun siya mahilig. Uy, solo. Solong-solo. So, an idle mind is the devil's workshop. Kinakailangan meron tayong ginagawa. Kung may trabaho, gawin ang trabaho at huwag natin kalilimutan yung business, syempre, ng ating shepherd. At tayo ngayon, magkakasama, we will be mighty. Kasi pag meron sa atin na medyo tinutokso-tokso, niloloko-loko, let's say, we are here. Diba? Para magpaalala sa isa't isa. So, yung po yung nakaraan. Pinag-usapan natin yung sheep. But now, it's about time. Pag-usapan naman po natin yung shepherd. Walang iba kundi yung ating Jehovah Rohi. It means, the Lord is my shepherd. Siya mismo nagsabi. Walang ibang nagsabi kundi siya mismo. Dineclare ng Lord, I am the good shepherd. I am not a good shepherd. Hindi ako sa isa lamang sa maraming good shepherd. But I am alone is the good shepherd. Buddha, he's not a good shepherd. Muhammad, he's not a good shepherd. Confucius, hindi siya good shepherd. Pag sama-samay na natin lahat ng sinasamba, you know, just ng mga unbelievers, they are not shepherds at all. They are nothing. So there is only one good shepherd and that is our Lord Jesus Christ. Bakit po nasabing walang ibang good shepherd? Those other gods, those other leaders of religions, they are nothing because they do not exist at all. Their gods do not exist at all. Dahil sinabi sa Biblia, there is no one like me. There is no God than our God, Jehovah or Yahweh.
So yung kinikilalang Diyos po ng mga unbelievers, yung kinikilalang Diyos ng mga hindi Kristiyano, they are nothing. Just figment of their imagination. Now imagine, sumasamba sa wala. Kunyari sa mag-asawa, no? Nagkukulang ka na sa asawa mo, tapos meron kang ibang gusto, tapos yung ginugusto mo hindi naman nag-exist. Nakita natin yung malaking perversion. It is very, very big perversion. Kumbaga, nawawala sa sarili. Halimbawa, mga mahal natin sa buhay, imbis na unahin natin yung mga mahal natin sa buhay who exists, inuuna natin cyber friends. Personally, I really do not believe na lahat ng friends natin sa Facebook, they are really friends. No, they're not. Come on. They're not friends. Tawag lang friends, but friend pa talaga sila? Of course not. Mga cyber friends, mga friends na hindi naman talaga nag-exist, is only the imagination and that's it. Pero yung mga mahal natin sa buhay na nag-exist, flesh and blood, kailangan maglaan po tayo ng panahon doon. And the Lord Jesus Christ, since He is our Jehovah Rohi, we must put our faith in Him alone. Because there's no other shepherd but Him alone. Ngayon pa pag-uusapan natin, mga kapatid, yung responsibilities ng isang shepherd. I have no idea at all. Pero nasa Biblia po. Dahil meron tayong good shepherd, meron siyang responsibilities na ipinakita sa atin. At maraming scriptures po ang nagsasabi how they work. What are their responsibilities? Ano yung responsibilities of a good shepherd? Now, we will be talking about the Lord Jesus Christ. We will be talking about the leaders themselves. But also, it applies to all of us. Because once in our life, or maybe twice, we will be shepherds din naman. Bawat isa po sa atin. We don't have to stand here to be called a shepherd. Kaya nga pong panawagan natin sa isa't isa, ang mga families natin, we must evangelize them. Be the shepherd of our families. So this will be about the Lord, about the leaders of the church, and ultimately about all of us. So ano po ang responsibilities ng isang good shepherd? Number one, of course, leading the flock. Kung hindi po pwedeng yung tupa ang nagsasabi sa leader, siyempre, kung saan sila pupunta. It cannot be yung shepherd, siya ang magsasabi kung saan pupunta yung flock. It never happened na yung flock ang nagsasabi sa leader kung ano gagawin. Never. Katulad ng isang shepherd. Ang sabi ng Panginoon, di ba, a servant is not better than his master. Kundi yung master, kaya nga master siya eh. So I am the master, kumbaga ikaw ang servant, you follow me. Ganun naman, ako ang shepherd, kayo ang sheep, then follow me. Sa simbahan din po, ganun din. Hindi po pwede yung dikta ng sheep ang magsasabi kung anong gagawin, magiging decision ng isang leader. So lumalagay tayo sa ayos. Pero anyway, tumingin po na tayo ng ilang mga verses patungkol sa paglilid ng flock. Of course, alam na natin to. Psalm 23:3, kasi the Lord is my shepherd yan eh. Okay, ito lamang ang kinuha ko doon. Ang sabi ni David, kasi David po kasi, di ba, shepherd din siya, so he really knows ano ba yung ginagawa ng isang shepherd. Ang sabi niya, the Lord is my. Kung ako shepherd ng sheep, then the Lord is my shepherd. He restores my soul. He leads me in paths of righteousness for His name's sake. Siyempre po, like the Lord Jesus Christ, ng pangunahan ng mga apostles, ang mga disciples, and eventually us, He's leading us to righteousness. Not just not any kind of righteousness, but His righteousness. There are lots of righteousness here on this planet. Maraming klaseng righteousness. Yung nga lang po, depende. Yun yung tinatawag na relative righteousness. Subjective kasi ang righteousness na tinatawag. Kung paano ang kaligtasan, subjective din. Ang ibig sabihin po ng subjective, depende. Ikaw, kung anong paniniwala mo, tama yan sa'yo. Gawin mo yan. It doesn't work like that. Because there's only one righteousness na pwedeng magpapasok ta sa atin sa langit. And that is the righteousness of the Lord Jesus Christ. Righteous din naman si Buddha, di ba? Kung makikita natin, kung mababasa natin yon kahit sa Wikipedia or sa Encyclopedia Britannica, namuhay siya bilang isang righteous person. Si Muhammad, ganun din naman. Yung nga lang, siyempre, mayroon mga asawang bata.
kasi pedophile. Pero righteousness in this world is subjective. Napaka-relative. Depende. Pero yung pinag-uusapan po nating righteousness dito, only one, isa lamang ang source, the Lord Jesus Christ. Anong klase ito ng leading? 1 Corinthians 1:30. And because of Him, you are in Christ Jesus, who became to us wisdom from God, righteousness, sanctification, and redemption. Gagamitin ko lang yung term na business, but iisa lamang ang business. Iisa lamang ang pakay ni Jesus Christ. Why? From being God, He became man like us. And that is to save our souls. And for Him to, upang magawa niya yun, in order for Him to do that, of course, kailangan ituro yung paths. I am the way, sabi nga niya. What is the way? Of course, ang sabi ng Panginoon, righteousness from me. We must have His righteousness. We must have His wisdom. We must have the sanctification of the Holy Spirit. Then will come the redemption. Ang sabi ng Panginoon minsan, gusto kong i-elaborate itong righteousness na ito. Kasi pwede nating sabihin na wala naman tayong inaagrabyado, di ba? Isolation na nga eh. So, sino pa ba naman na maaasar ko? Wala na. So, ibig sabihin, I am more righteous now than before nung wala pang COVID. Ang sabi ng Panginoon ganito, kung hindi natin may exceed, malalampasan yung righteousness na meron ng mga Pharisees, then we are not righteous at all. Pharisees, righteous. At sabi ng Panginoon, kinakailangan malampasan natin yung righteousness na meron sila for us to be what? To be really righteous like the Lord. So, merong righteousness ang Pharisees. But ang sabi ng Panginoon, we must be more righteous than them. And we know ang mga Pharisees, they are religious sect. Kabisado na lang scripture. Yung Ten Commandments, grabe kung kanilang sundin. Pero ang sabi ng Panginoon, you must exceed the righteousness of the Pharisee. Of course, on our own, that's impossible. That's impossible. But of course, we are talking about our shepherd who leads the flock. He will lead us to that kind of righteousness na makakapagpasok sa atin sa langit. Di po ba ang sinabi sa Romans? Ang sabi doon, walang sino mang nakaabot sa pamantayan ng Diyos. Wala. Pero because of the Lord Jesus Christ, our leader, our shepherd, nakarating tayo dun sa pamantayan na yon. Na hindi man natin po kayang sundin yung Ten Commandments through the Lord Jesus Christ na nasunod at higit pa ang Ten Commandments para na rin nating nasunod. So, sa atin naman bilang mga leaders, yes, we are all leaders here. Yan po ang panawagan ng Panginoon sa atin. We are all leaders. One day you will be. Either sa ganitong klase ng flock or on your own family, ito rin ang panawagan sa atin. We must lead them unto righteousness. Kailangan po tanggapin natin ang katotohanan meron tayong lahat na panawagan mula sa Lord and to lead each other unto righteousness. I hope na nagegets niyo yung weight ng sinasabi ko mga kapatid. Lagi natin binabalikan yung sinabi ni Pablo na we must walk circumspectly. Na parang merong bubog yung nilalakaran natin. Kailangan daw maging ganun tayo kaingat. Napakataas po ng responsibilidad ng isang shepherd, ng isang leader, ng isang grupo or flock. Kasi una-una, since leader siya, walang ibang sisisihin afterwards kundi siya. Naranasan niyo po ba yung sa pamilya natin ganito? Born again ka pala eh! Wala kang sinasabi dyan, saka bakit ganyan ang ginagawa mo? Sasabihin nila yan if we are not leading a kind of life na ine-expect nila na makikita sa atin. Eh bakit ganyan ang itsura mo? Born again ka pala. Eh bakit ganyan ako magsalita? Born again ka pala. Leader ka pa naman. Minister ka pa naman. Bakit ka ganyan? Napakataas po ng responsibility natin. Para tayo nasa pedestal, nakikita ng lahat. Lahat ng sinasabi natin, kinikilos natin, ibinibihis natin, itsura natin, tinitignan lahat yan. Kung sakaling pinapansin nila tayo, huwag natin sasabihin, napaka-judgmental nyo naman. They are seeing something kasi. They are hearing something kasi. They are feeling something kasi. Yun ang expectation ng Diyos sa katao sa atin. So be very, very careful. We are all leaders here. Not just me. Nakita nyo naman siguro, hindi na ako yung katulad dati na parang central figure ng simbahan, di ba?
That is 5 years ago. Nakita niyo kung paano ikinalat yung responsibilities, kung paano ikinalat yung authority sa simbahan na ito. Because I am not alone. Lahat tayo dito, we must serve as leaders. So mag-iingat po tayo. Kung paano si Jesus Christ, nilid niya yung flock unto righteousness, dapat po tayo ganun din. Be very, very careful. Napaka-awkward, di ba? Naalala niyo lagi ko na ikakwento yung pastor namin dati. Ganun din ang tingin ko sa kanya. Kaya ganun si pastor, hindi masyadong sumasama sa mga tawanan. Bakit? You know, basta ganun siya, kakaiba. Hindi ko naiintindihan noon, nung ako'y member lang. Pero nung naging parte ako ng leadership, then I understood, naiintindihan ko unti-unti. Kaya pala. Maraming experiences yung pastor na yon. Kung jokes din lang, marami siyang baong jokes sa edad niya. Pero hindi niya, binabalikan. Why? Because he would like to lead the flock unto righteousness. Maingat siya sa lahat ng bagay. So sa atin po, ganun din. Gayahin natin si Jesus Christ. Minsan nga po may nagtanong minsan ba nagpatawa si Jesus Christ? Of course not. Walang sinabi sa Biblia ang may nagpatawa, nag-joke si Jesus Christ. Pero it doesn't mean, hindi tayo mag-joke. Of course not. Kasi maraming nakakatawang mga instances sa Biblia. You know, clumsiness. Nakakatawang mga clumsiness ng mga apostol saka mga disciples. But the point here is this. Since God's business is about the soul, about heaven, about hell, then we must be more as serious, sincere sa ating pagiging Kristiyano. Kung paano ganun ka-sincere si Jesus Christ. Kailangan makilala tayo bilang mga leaders, bilang sincere na tao. Not as being a joker. We cannot be like that. No. Hindi ko po sinasabing wala ng jokes mula ngayon. Pero dapat mas marami, mas nakikita sa atin yung pagiging sincere sa ating faith. Mag-a-arise na lamang yung ganun mga light moments kung kinakailangan. May birthday, mayroong kasiyahan, walang problema doon. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon. So let us be like the Lord Jesus Christ. Our good shepherd, sa kanyang paglilid, sa kanyang flock. Hindi lamang yun po, ang responsibilities ng good shepherd. Siyempre, feeding. Napalad po tayo here in Saudi Arabia, after ng gawain, feeding time. Kumakain tayo dalawa o tatlong klase ng ulam. At magpapasalamat ako sa Panginoon, nararamdaman na ba natin ngayon yung bunga ng COVID? Wala tayong virus. Sa pagkain, nararamdaman ba natin? Bigla bang nabawasan yung kinakain natin? Kung tutusin, hindi. I'm telling you, sumobra pa nga. Sumosobra pa nga tayo sa pagkain. Wala tayong nararamdaman ngayon, mga kapatid, na bunga ng COVID. Yun lamang curfew. Yun lang. Ano pa? Pagkain ba naramdaman na? No! Pero unti-unti. Nakita niyo po ba na unti-unti pinaparamdam na ng Lord? Because we must experience it. Minarapan ng Panginoon, mayroong no work, no pay. Yes, it is God. It is not the virus. It is God who allowed that to happen. Because God is teaching us something. Andiyan yung klase ng prinsipyo na gano'n, gumaya kayo sa mga langgam na sa panahon ng tag-araw, nag-iipon ng pagkain para pag dumating ang tag-ulan, meron silang kakainin. Kailan huling nagkaroon ng COVID on this planet? Yung SARS, hindi natin naramdaman ganito ang SARS. Pero paramdam na yon. Anytime pwede magkaroon uli ng SARS, pero better, 100 times worse than SARS. Ano ginawa natin by that time? Nag-ipon ba tayo, mga kapatid? Nasaan ngayon yung huhugutin natin? Nasaan yung huhugutin ngayon, mga kapatid? Nasaan? Nasaan? Maraming salamat sa Panginoon, may kinakain pa tayo ngayon. But I'm telling you, mga kapatid, we must learn God's lesson, bakit niya minarapat na mayroong COVID. Pag hindi po natin naranasan yan, we will not learn at all. We will not. Mga kapatid, I'm telling you, kung babasahin po ninyo yung Book of Revelation, the earth will not end like this. The end of days will not end like this. It is 1,000,000 times worse than this. Ito pong COVID, parang maliit na kalembang lamang mula sa Diyos. Wake up. Maliit na kalembang lamang ang COVID virus.
yung ginagawa ng Panginoon. We must feel it. Kailangan matuto tayo, huwag nating samantalahin yung kabutihan ng ating Panginoon. Ang sabi sa John 6:32-33, Jesus said to them, "Truly, truly, I say to you, it was not Moses, akala niyo si Moses, who gave you the bread from heaven, but my Father gives you the true bread from heaven. For the bread of God is He who comes down from heaven and gives life to the world." At sino raw yun? Of course, alam na natin. The Lord Jesus Christ. It is Him. It is Him na talagang bumubuhay sa atin. Akala ng mga tao nung araw, ng mga Jew, si Moses, si Moses, si Moses. Ang sabi ng Panginoon, nagkakamali kayo? No, of course not Moses. Parang ngayon, ika natin sinong bumubuhay sa ating kumpanya, di ba? Of course, tama yung prayer natin. Ginagamit lamang silang ano, daluyan ng pagpapala ng Panginoon. Ang tunay na pinagmumulan po ng sahod natin, God Himself. God Himself. Kaya nga sabi natin, di ba, do not forget about Him. And yet, yun ang nangyayari kadalasan. Yung mismong nagpapakain sa atin, sabi kasi sa Biblia, sabi ni David, sabi doon, ano, kumbaga, you are feeding me using your right hand. Ang Diyos daw kung magpakain, kanang kamay. Kanang kamay. Alam na natin na sinisimbolize yung kalinisan, let's say, yung power, yung love, and yung authority. Yun daw mismo ginagamit ng Panginoon upang i-feed tayo. Kamay niya mismo ginagamit using His right hand. Kasi ganun siya kabuti sa atin. He's always feeding us. Pero huwag natin kalilimutan, ang Diyos din ang nagsabi, man shall not live by bread alone. These things na ini-enjoy natin. But by what? But by every word. Bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Kung sabi tinapay lang kasi nabubuhay ang tao, paano naman ang soul? Kasi we are composed of three, right? Body, soul, and spirit. Kung lagi nga naman daw natin pinapakain itong katawan lang na ito, natutunaw din yan eh. Natutunaw din. Kung hindi nagiging fats yung kinakain natin, kasi hindi nagagamit, i-store lang siya eh. Nag-i-store lang siya, kaya tayo tumataba. Kasi puro input, wala namang ginagawang something para ma-burn yung kinain. Kaya nga po meron tinatawag na balanced diet. Huwag natin kukumpara yung sarili natin sa mga magsasaka. Malakas talaga silang kumain ng kanin kasi nagsasaka sila. Yung trabaho nila, fuel kasi yung kanin sa trabaho meron sila. Ngayon, hindi ganun. Balanced diet. Ang Lord, ganun din siya kung magbigay. Balance. Naalala niyo yung kwento ng mana sa disyerto? Ang sabi ng Panginoon, kumuha kayo as much as you want, pero just for this day. Huwag kayo magtatabi ng para hanggang bukas. Hindi nakinig. Ganid! Ganid sa pagkain. Nagtabi. Nagtabi ng mana. Sa kanilang mga bahay, kinabukasan, ano nangyari sa mana? Inuuod. Inuuod. Ang Diyos po, kapag nagbigay, nag-feed siya, enough. Ang tao po, Lord, enough is not enough for me. I need more. Huwag tayong lalampas doon sa limit na binigay ng Panginoon. Each time na tayo po lumalampas sa limit na binigay ng Panginoon, isa lang pwede mangyari. Danger. Malalagay po tayo sa alanganin. Nag-set siya. Imagine today kung ganun din ang Panginoon. Imagine today, ano? Kaya alam niyo kaya yung mga ulam na papanis, yung kanin na papanis, paalala yun ng Lord eh. Katulad ng mana sa disyerto, napapanis yun. Kung paano napanis yun, ganun din naman ngayon. Kaya ngayon, ako, sayang, napanis na naman. Ang tanong, bakit napanis? Hindi nakain, bakit hindi nakain? Sobra. Sobra. Mapapanis ba yun kung hindi sobra, kung nakain natin? Of course, maraming reason din, nakalimutan. Kasi kahit anong pang reason na gawin natin, isa lang ibig sabihin nun, kasi nga sobra, kaya mo hindi nakain, merong ibang pagkain pa kasi. I believe, kung meron man something tayo hindi makakalimutan sa isang araw, kumain. Pero bakit merong napapanis? Sobra. Alam ko, narinig natin dati, mas okay na yung sobra kaysa kulang. I'm telling you this, dapat enough lang kasi. Dapat
tama. Kaya nga ang ginagamit ng term tama eh, kasi hindi yun ang tama, kasi dapat tama lang. I hope tayo mga Pilipino, nanghihinayang tayo kapag meron tayong tinatapon ng pagkain sa basurahan. Kasi tama yun. Tamang nanghihinayang kapag nagtatapon tayo ng pagkain sa basurahan. Tama yun. Why? Kasi andun yung guilt feeling. Sayang. Tama po yun. Pero the thing is, what are we doing about it? Ang sabi ng Panginoon, kayo naman, kaya naman kayo sumusunod-sunod sa akin kasi lagi ako may pinapakain sa inyo eh. Di ba nung sabi ng Panginoon, anong nangyari sa mga tao? Eh di na, natigagal sila. Eh di lumabas din ang totoo, maraming hindi na sumunod sa Panginoon. Akala nila, as in talagang Panginoon, lagi na lang magmi-miracle, magmi-milagro. Oh, lunchtime! Naku, sigurado ako yung, sana tupa naman ang paramihan ng Panginoon. Kasi kahapon, fish eh. Fish, naka bread. Nung nakaraan, parang ganun din yata. Lord, ito po ang lahom. Naisip diba? I mean, papunta kasi yun dun eh. Ang sabi ng Panginoon, kaya kayo susunod-sunod sa akin ha. Alam ko kasi ang pake ninyo. Yung blessings ko lang. But me, no. Para lang ako sa, ano ako sa inyo eh, para akong dispenser, food dispenser. Well, God is not a food dispenser. He's not. He's good, yes. He's the bread from heaven. Pero wag natin siyang, aabusuhin. Ang nangyayari po ngayon, uulitin ko po mga kapatid, hindi tayo gugutumin ng Panginoon, yes. But we must feel the effect of this virus for us to learn. Wag ubos biyaya. Mag-ipon, mag-subi. Kapag tag-init, mag-tabi, mag-subi, maghanda. Pag dumating ang tag-ulan, katulad ngayon, wala tayong ibang mapaghuhugutan kundi pang sarili din lamang nating mga bulsa. Paano kang huhugot kayo ng pera sa bulsa ng kasama mo? Eh, pati siya, pareho kayo ng sitwasyon. Paano ngayon yan, mga kapatid, sa tingin ninyo? Paano ngayon yan? Government? Hindi rin kayo ng government ng tuloy-tuloy, hindi. Mababankrap. Saan sila kukuha ngayon? Masarap dumaan sa gantong klase ng krisis if you know you did your best to prepare for a crisis like this. Kasi yung dumadaan ka sa krisis, ang lagi mangyayari, nakukonsensya na naman. Kasi naman eh, hindi kasi tayo nag-ipon eh. Kasi naman, nung may pagkakataon, hindi pa tayo naghulog man lang ng maliit na bahay, maliit na lupa. Kasi naman, hanggang dun na lang yun. Nakakalungkot, ano? Nakakalungkot. So it's better for us na dumaan ngayon sa hirap. Pero ginawa natin yung best natin sa mga panahon na ito. Bago nangyari ito, we did our best upang maganda. Mas maganda yung ganun kasing wala lang. Dumating may ganitong panahon o hindi, wala lang. Yun yung passive na pamumuhay. Hindi po yung klase ng buhay na itinuro ng ating Great Shepherd. We must learn. We must learn in these times na meron tayo ngayon. We must learn. Hindi lamang yan, syempre. May di mabubulunan tayo kung puro feeding lang. Watering. Dinadala rin niya yung kanyang mga tupa, hindi lamang sa mga green pastures, kundi of course sa mga bukal ng tubig. Ang sabi ng Lord, John 7:37-38, sabi niya, on the last day of the feast, the great day, Jesus stood up and cried out, if anyone thirsts, let him come to me and drink. Whoever believes in me, as the scripture has said, out of the heart, his heart will flow rivers of living water. Dual kasi yung ginagawa ng Panginoon eh. Bukod sa talaga nagbibigay siya ng tubig, katulad ng shepherd, meron pa siya ibang tubig na ino-offer. Pasasaan pa tayo. This is the best shepherd of all. Hindi lamang yung katawan ang iniintindi niya, kundi meron pang something else which is the best, and that is about the soul. Ito kasing katawan, alam na natin yan. Kapag nauhaw tayo, uminom ka lang ng tubig, tapos ang usapan, right? E paano kapag nauhaw nga naman ang kaluluwa? Ano iiinom mo dyan? Espiritu din. Yan ang ginagawa ng marami kasi eh. Uy, nauuhaw ang espiritu ko. Tenging espiritu. Anong espiritu daw? Sabi ni Pablo, espiritu ng alak. Where there is debauchery. Nakita niyo kaya, hindi ba spirit din ang taon? Naku, sayang, wala nang espiritu. Di ba parang ano siya, blasphemy, kung tutusin sa sinasabi sa Biblia? We must drink of the spiritual water.
Kasi ang ginawa ng mga tao talagang may spirit talaga yung iniinom nowadays. Di ba? Parang blasphemy in a way. Okay lang yung nagsosoft drinks paminsan-minsan. Walang problema ng mga kapatid. Di ba? Ayan. So, ganun po ang ating Panginoon. Kumbaga sa atin ngayon, sa unang nga po pala sa feeding, tayo bilang mga leaders, we must feed the flock. Of course, alam naman siguro natin kung ano yung papakain natin bukod sa physical food, right? Of course, more than ever, more than that, of course, spiritual food. Kung tayo gagaya sa ating Good Shepherd, the Lord Jesus Christ, when we are feeding our loved ones, feed them. Yung salita mismo ng ating Panginoon. Kasi yun daw yung tunay na pagkain. Sa tubig din naman ganun. Kung nauuhaw sila, of course, oh, ito po, oh, inom ko kayo may init na gatas. Hindi lamang yun, yung mismong kaluluwa, syempre. We must, kumbaga, water each one of us with the spiritual water na binibigyan ng Panginoon. I really hope, mga kapatid, na our church, GCC, na kalit-liit, meron talaga tayong spiritual feeding saka spiritual watering. Yes, meron tayong mga ginagawa. But ang prayer ko kasi sa Lord, Lord, nawa nga po lahat ng ginagawa namin dito, nafe-feed talaga sila spiritually o nawawater talaga mga kapatid spiritually. Kasi each and every time po nakakita ko ng mga kapatiran na parang Christian sa loob, paglabas hindi. Siyempre nalulungkot ako nung, di ba? Kanina nga po napag-usapan namin doon, since uso ang TikTok ngayon, nagagamit na rin sa kahalayan ang TikTok. Sa mga nakikinig po ngayon, yes. At ang kinalulungkot ko po na ikuwento ko kanina, kapatiran pa mismo, sumusunod sa kahalayan na nauuso ngayon sa TikTok. Ano yung ginagawa? Naguhubad. Yung humarap ka sa camera, sa internet, yung ibilad mo yung upper part ng katawan mo, kahit lalaki ka pa, ibang ibig sabihin nun eh, ikaw ako ya, gawin ko yun. Sabihin ko, oh, mga kapatid, wala lang po ito ha, this is just for fun. Tapos sa harap ako sa TikTok, naka-ano ako, wala akong t-shirt. Come on. Imposible sabihin, hindi, innocent is Kuya Eric dyan. Ganun lang talaga. Ganun lang talaga, walang problema doon. No way. Ewan ko lang kung meron sa inyo mag-isip ng ganun. Uy, si Kuya Eric, nasa TikTok, naka-topless. Hallelujah. I think walang magsasabing ganun eh. Hindi, okay lang yun. Tama naman yun, parang nga masaya eh. Kung meron Kristiyano mag-iisip ng ganun, kukusunin ko ang pagiging Kristiyano niya. Bakit mo binibilad yung katawan mo? Eh, meron pa, hindi lamang yung topless. Naguhubad pa ng pambaba, pero nabablur. Kapatid, I'm telling you, especially kayo ngayong mga nanonood, kung kayo gumagaya dyan, mga kapatid, kilabutan tayong lahat. Hindi na tama yan. Dyan na lumalabas na this thing, these social media apps, hindi siya galing sa langit, of course, definitely, of course not. Especially, laging nauuwi sa ganyan. Na magsimula ang Snapchat, nauuwi rin sa ganyan. Ang Facebook, nauuwi sa ganyan. Look at that. Look at that. At ngayon, TikTok naman. Okay lang yun. Gumaganon-ganon eh. Even though for me, parang awkward. No? Especially kung Kristiyano pa naturingan. Tumatayo ka pa rito sa harapan. Naglilit ka ng flock. Nagwa-water ka. Nag-feed ka ng flock ng Diyos. Tapos pagtingin sa Facebook. For fun, I know nangyayari siya. Especially sa mga kabataan. They are innocent on these things. Pero of course, merong bracket kasi yan, let's say. Sa atin naman, na mga 35 pataas, medyo mag-isip-isip na rin tayo. Especially, ulitin ko po, yung mga naguhubad na sa camera. Ang tanong ko ganito eh, anong gusto mong patunayan ngayon? Anong gusto mong i-prove? Na-glorify ba si Jesus Christ? Na ipakita mo yan? Tell me. Yung bang, edi pinost niya yung katawan niya sa TikTok. Hallelujah, Lord. Praise the Lord. Glory to your name. Magagawa ba niya yun? Hindi niya, mga kapatid, purihin ng Panginoon. Magagawa niya ba yung ganun? Di ba kahihiyan nga yun? Kahihiyan. So, mag-ingat po sa paggamit ng mga apps na yan. Mag-ingat po tayo. Walang problema. Okay lang po ako dyan. Yung patwitan ng konti. Pero, alam natin ang limit natin. We must know our limits. Okay, hindi lamang yan sa maraming bagay. Hindi po lahat ng uso sinusunod. Hindi. Lagi natin pinag-aaralan, chapter 12 ng Romans, magbago na kayo ng kaisipan. Huwag nang sumunod sa pattern of this world. Ngayon, yung mga social media na yan, mga apps na yan, pattern ba sila ng world or heaven?
Those are the patterns of this world. Tapos pagdating sa gawain, mga kapatid, binulungan ako ng Panginoon, huwag na raw tayo sumunod sa pattern of this world. Pagtapos ang gawain, what's that? Nasa pattern ka, kapatid. Huwag mo kami sabihang wala, umalis kami sa pattern while you are there yourself. So, be very, very careful. Hindi po ako mahilig tumingin sa mga ganyan. Pero meron kasing, for some reason, nagbabalita sa akin. So, I must check. At nalulungkot ako pag ganun, mga kapatid. Nakakalungkot po siya. So, okay po ba? Wala nang gagawa ng katampalatanan sa TikTok or sa social media. Okay, lampasan na natin yan. So, we must feed them and water them in a very, very spiritual way. Katulad po sa ginawa ng ating Panginoon. Of course, ito. Shearing. Parang pinasok ko na yung shearing kanina eh. Sayang. Yung shearing po, yung tupain, di ba? Yung balahibo kapag sobra na sinishear. Tinatapyasan? Tapyas ba tawag doon? Di ba, ginugupitan. Let's say, ginugupitan. Katulad ginagawa ni Ate Elsa. Yung tinitrim, sinishear. Tapos, hindi ba yun? Sa tupa, yung balahibo niya nagiging damit. Nagiging kapag iniginaw ka, anti-ginaw. Ito kasi pinag-usapan natin dito, shearing something else. Pero basahin po muna natin. Colossians 2:8. Anong shearing ang pinag-usapan natin ngayon? Kasi hindi naman tayo literal na mga tupa dito. See to it that no one takes you captive by philosophy, empty deceit, according to human tradition, according to the elemental spirits of the world, and not according to Christ. Ang sinasabi po dito ni Pablo, tayo mga shepherd, kinakailangan po nating i-shear, first of course, ourselves. Given na po yun ha, una sa lahat tayo. Then after that, let us shear each other. Dapat po, tinatapyas, yung mga dapat tapyasin sa mga kapatiran. Halimbawa, nalaman natin meron pang kapatiran, naniniwala pa rin sa ano, sa bales. Kaya yun, dinuraan yung bata. Kasi nabati niya eh. So dinuraan niya para hindi mabales or mausog. Yun ang tawag, diba? I-share ka agad yan. Sister, wala na yun sa Biblia. Pero ayon sa tradisyon. Sister, hindi na rin yan. Ano, wala rin sa Biblia yung tradisyon na yan. Sinasabihan ka agad, huwag na pong palampasin. Masasaktan siya, ma-offend. Okay lang. Pag na-offend yung kapatid dahil sinabihan mo siya ng tama, edi bilhin mo ng dainty. Mamaya, tanggal na kaagad yan. Pag inilibre mo sa pagkain yan, binigyan mo ng burger, di ba okay na kaagad? Nagtatampo nga ako kanina, pero sige, okay na yan. May mga way naman, hindi ba nilalambing nga? Kunyari, napagsabihan natin, tama namin sinasabi natin, pero na-offend pa rin. May maraming way din naman, para sila medyo, oh, sige ito, sige, sakay ka sa rides. Di ba, tawagan natin sila iking or what? Marami namang way. Kailangan sinishare. Yung mga ugaling dapat sinishare na, tinatapyas. Tayo kasi ang gusto ng Panginoon. Sayang gagawa nun, sino pa? Di po ba lagi natin sinasabi, kung hindi tayo ang magsishiran, mga Muslim pa ba ang hintay natin para ishare tayo mga Kristiyano? Mga unbelievers pa ba ang pupunta rito? Kami po ay mga atheists. Pumunta po kami sa simbahan ninyo dito sa Born Again upang tapyasin yung mga masasama ninyong mga ugali. Di ba nakakahiya yung ganun? Tayo na rin mismo mga kapatid. Ako, kayo, walang problema doon. Any one of us merong karapatan to share yung mga gantong klase pa rin ng mga paniniwala. Paniniwala, mga maling paniniwala, maling attitude, lahat ng yan, we must share each other. Diba? From that. And of course, using, dapat may love. Given na yun. With love and of course, dapat biblical. Bakit mo naman nasabi sa akin, bawal yung dinuduraan yung bata kapag nausog? Wala lang, basta. Hindi kasi po pwedeng wala lang. It must be backed by the Bible itself. The authority, and that is the scripture. So, shearing. Bilang mga leaders, either ng church or ng mga family, unti-unti, of course, huwag naman agad-agaran. Yung pagkagaling mo sa airport, born again ka, paglapag mo ng bag, sinishear mo na isa-isa ka agad yung mga mahal mo sa buhay. Don't do that, siyempre. Kukunin mo ng alin yung loob. Diba? Kukunin mo na yung loob. Babalik ako dun sa aso story. Ang aso ganun din, diba? Pag hindi ka kilala ng aso, kunyari, si Chewy, yung aso namin, hindi ako kilala nun. Pag umuwi ako, kakahalun ako nun, ayaw niya sa akin. Ano gagawin ko ngayon? Siyempre, amuamin ko muna, babatuhan ko ng malaking buto. Kaso ayaw niya rin yun eh. Gusto niya something else. Hindi ba inuhuli yung loob? Then, saka mo nilang gawin yung mga bagay na yun. Ganun din sa atin. We will share our loved ones from this kind of heresies, pero in a very loving and very, very patient way. Diba? Very, very patient way. At marami pong creative way to do that. Para maging mas madali for them na, oo nga naman, tama naman siya.
no, tama nga naman tong taong to. Hindi lamang shearing, syempre. Grooming. Ginugroom po ng shepherd yung sheep. Dinadamitan ng maayos. Ginagawang presentable. How? Titus 2:7, 8a and 10b. Show yourself in all respects to be a model of good works, and in your teaching show integrity and dignity and sound speech that cannot be condemned. Why? That they can be fully trusted, so that in every way they will make the teaching about God our Savior attractive. Yung po yung pinag-usapan natin, grooming. Walang masama yung mga bees natin ngayon. That's right. Napag-aaralan po natin every Wednesday. Kailangan nasa tamang grooming, tamang pananamit, tamang itsura, especially kapag humaharap sa Diyos, especially humaharap sa mga tao. Pero ang pinag-usapan po natin dito ngayon na grooming, hindi lamang yung panlabas. Dapat po yung mga attitudes natin, ginugroom din. You know what? Ang Titus mismo nagsabi, maraming tao, kapag pinakinggan ang salita ng Diyos, naluluha sila, yung mga unbelievers. Oh, Panginoon, patawarin mo kami. Napaka-evil ko talaga. Or what? Kaso, hindi niya magawang sumama sa church. You know why? Yung mismong mga supposedly mga taong kakikitaan niya ng mabubuting asal na taga-church, sila pa yung mga sutil. The Word of God is okay for them. The Word of God is the truth. Tanggap nila yon ng mga unbelievers, ang hindi nila matanggap yung nagdadala ng salita. Born again. Baka burn again. We must groom our lifestyles. We must groom our attitudes. Ilang beses na yung ganyan, edi ang tagal mong inimbitahan. Tignan na, dumalo ka na. Doon makikita mo ang katotohanan. At ang kagandahang asal. Hindi, parang ganun, di ba? Ang simbahan, according sa mga pag-aral natin, namin, yun ay parang embassy ng langit. No, kulang na lang, makita mga anghel. E di dumalo na, after mga 2 years mo inimbita, kasi na-persuade mo na siya. Pagdating sa simbahan, ano dadatnan niya? Akala ko ba, embassy ng langit to? E parang impyerno to eh. Ano sabi nila? E bakit puro chismisan yata? E bakit yung mga biruan dito, ganun na lang, kung pansinin nila yung paan ng isa? This is true to life. Marami pong bago, yan ang sasabihin. Ang layo ng ine-expect ko sa dinatnan ko doon sa simbahan. Ang tagal pa naman akong in-invite, tapos nung ultimately pumayag ako, sumama sa church nila, yun lang pala ang dadatnan ko. Hindi na lang siguro. Andyan yung mga bisita, naka-echapwera doon. Parang mga maamong tupang kumakain lang sila mag-isa niya. Walang pumapansin. Kasi may groupings dito, may groupings doon, may groupings doon. Kung makatawa yun nandun, yung kanin lumagpas hanggang kabilang lamesa. Kapatid, kung ako man siguro bago, sorry na lang ha. Susubok na lang po ako sa ibang simbahan. Kasi I like the Word of God. But the people itself na nagsasabing dala nila yung Word of God, ayoko magpaka-plastic, I don't like. Yun po yung grooming na pinag-uusapan natin. Maging presentable sa Diyos, maging presentable sa kapwa-tao. Kapag kaya na niyang i-drawing, yung tonsil mo, isa lang ibig sabihin nun. Kung makapagsalita tayo, makatawa tayo, labas ang tonsil. Grooming, yun po yung grooming. Ang aso ginugroom, di ba? Si Chewy, paminsan-minsan nung wala pang COVID, dinadala namin yun doon sa Serendra, sa The Fort, kasi merong araw ng mga aso. Pagandahan ng aso, ginugroom. Eh, lalo na tayo mga tao. We must groom our attitudes. Okay ko po ba, mga nakikinig sa online? We must groom our attitudes. Hindi napapansin ng tao ang kagandahan ng salita ng Panginoon, kasi ang nakikita nila, yung ano, kawalan ng grooming sa attitude ng mga nagdadala ng salita ng Diyos. So, we must groom it. Yun ang sinabi dyan. Di ba? We will make the teaching about God our Savior attractive. The only way that we can make it attractive by showing it. By the way we speak,
the way we feel, the way we act, and so on and so forth. So, mahalaga po ang grooming. I-sheer yung mga maling mga gawi, paniniwala, at i-groom yung ating mga sarili. At, siyempre, i-groom natin ang bawat isa. Kaya po maging ano tayo, maging game tayo mga kapatid. Let us begin here. Ang tatagal na natin magkakasama eh. Ilang taon na tayo magkasama, Elsa? Mula pa dun sa kabila. Tagal na. Di ba tagal na? See, look at that. Dapat dumating na kami ni Elsa na pwede ko na siyang i-share, pwede ko na siyang i-groom nang walang problema. Ganon din naman siya sa akin. Uy, Kuya Eric, talsik na naman laway mo ha. Dapat magawa ko ng tanggapin yun. Hindi po, ano kala mo ikaw? Oo nga, natutulog ka talsik. Hindi na. Dapat, kung talagang close na tayo mga kapatid, sa liit ng grupo na ito, kaya na nating i-share, i-groom ang bawat isa nang walang problema. Why? Tatagal na natin magkakasama, di ba? Kung may problema pa rin doon, then ako lagi ko sinasabi, hindi pa talaga tayo magkakilala kung ganun. We are still strangers with each other. So ako po open. Kanina tumalsik laway ko, nakita ko siya. Buti lang, wala dito natalsikan. Hindi eh. Diba? Baka nakikisay na, tumakbo na yun doon. Or what? Naghugas. Okay lang. Sabihin nyo mga kapatid. Game po ako sa ganyan. No? Game po ako sa ganyan. Huwag nyo na sabihin sa likod. Huwag na tayong magsalitaan sa likod. Tumalsik ang laway na kay Eric. Sabihin mo na sa harapan ko kasi alam ko naman tumalsik talaga eh. Huwag mo na itago. I know. I'm game sa mga bagay na ganyan. Yes. So walang problema ba mga kapatid? Sabihin nyo lang na diretso. Walang problema dun. And of course, isa po sa kagandahan ng character ng isang shepherd, katulad ni Jesus Christ, lagi siyang naghahanap. Hinahanap niya ang mga nawawalang tupa. What man of you, having 100 sheep, if he has lost one of them, does not leave the 99 in the open country and go after the one that is lost until he finds it? And when he has found it, he lays it on his shoulders, rejoicing. Ang tunay na shepherd, katulad po ni Jesus Christ, katulad ni David, tayo, kinakailangan natin, ano, hinahanap natin na nawawala. Hanapin po natin mga kapatid, kasi ano yun eh, sign ng pagiging shepherd yan. Oh, nasa na naman si, ano, si Brother Kolokoy. Hinahanap sila. Hanapin po natin. I'm telling you mga kapatid, yung paghahanap po sa mga nawawalang kapatiran, hindi siya trabaho lang ng leaders. Ano sinabi sa Biblia? We are brothers and sisters keepers. Kasi pag sinabi natin, may mga leader na yan. Nawawala na nga, hindi pa niya hanapin. The mere fact na alam mong meron siyang dapat gawin, ibig sabihin, alam mong meron ka rin dapat gawin. Kasi merong dapat gawin eh. Kumbaga, you know, kaya ka naghahanap dun sa tao because alam mo meron dapat gawin. Ngayon, kung hindi niya nagagawa, at since alam mo namang dapat may ginagawa, gawin mo na. Kumbaga, para tayong sisikain yan kung ganun. Oh, nasan si Abel? Ano sagot ni Cain? Ano ba ako? Nani? Di ba ang sagwa ng sagot niya sa Diyos noon ni Cain? Pinatay niya yung sarili niyang kapatid nung hinahanap ng Diyos kung makasagot pa siya. Am I my brother forever? Ano sabi niyo? Yes, we are. So trabaho po na, ministry po nating lahat, yung responsibility nating lahat. Kung meron po ako ang mga leaders na nakakalimutan at kayo ang nakaalala, then you are responsible for that. And we will be very, very thankful na yung mga bagay na hindi namin nagawa, naalala ninyong gawin. We will be very, very thankful at sasaluduhan namin kayo. Hindi kami mapapahiya. Matutuwa po kami mga kapatid. Maraming salamat, nakakalimot tayo, pero siya hindi. And the glory will be to the Lord. So, all of us, hindi lamang leaders, hindi lamang mga pastor, hindi lamang mga leaders, kundi tayong lahat, we must seek those brothers and sisters na matagal na natin hindi nakikita. May social media naman, di ba? I-chat natin, tawagan natin kay konti, oh, nasa kumusta ka na dyan? Nani-imis ka na yung pagkain mo? Or, but, you know, in a very casual way, huwag naman masyadong, oh, magra-rapture na, mali mo, mamaya. Huwag naman threatening, syempre. Pero kung kilala natin yung tao, you know, we have our ways talking to them. So, hanapin po sila. Hindi lamang yun, James 5. Itong pangako ng Lord eh. My brothers, and of course, sisters, if anyone among you wanders from the truth, and someone brings him back,
let him know that whoever brings back a sinner from his wandering will save his soul from death and will cover a multitude of sin. Look at this. Napakalaki ng gantimpala na pag-aralan natin kailan lamang, di ba, yung reward? Look at this kind of reward na nagamit tayo ng Panginoon upang mailigtas yung tao sa kapahamakan. Look at that. Kaya kung meron tayo nakita sa TikTok na kapatiran, naglalahat na ng buong katawan niya, pagsabihan na natin, because we will be saving that brother or sister. We are saving them. Look at that. Di ba, pwede namang Diyos na lang eh. Pero ano ginawa ng Panginoon? No, I would like to share the glory with you. So, you may do it in behalf of me. Nakakatuwa yun. Naililigtas po natin sila. Sabi nga natin, di ba, tagal-tagal ko nang pinafollow up yun. Wala nga ni hi, ni ho, ni... Sin lang nga yan eh. Kung tusukin yung mga mata niya eh. Kasi puro sin eh. 99 times na eh. Sabi nga nila, ano raw, mali mo naman sa ikaw 100 times. Mag-okay ng gano'n, di ba? Hindi lamang sin. Meron ng thumbs up. And who knew kung ano pa yung mangyayaring positive after that. So bilang co-shepherds ng Panginoon, hanapin po natin sila. Kumustahin po natin ang ating mga kapatid. And of course, protecting. Dapat marunong tayo magprotekta sa bawat isa, katulad sa protection na binibigay ng ating Lord. Sabi ng Lord, I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. He who is a hard hand, nabasa natin ito kanina, and not a shepherd, who does not own the sheep, sees the wolf coming and leaves the sheep and flees. And the wolf snatches them and scatters them. He flees because why? He is a hired hand and cares nothing for the sheep. Kapag nababasa ko, naalala ko na naman yung mga nang kumakatok sa istirahan nun eh. Yung ba ini-imagine pa, paano kaya kung si pastor ang tumakbo bigla? Nakakahiya naman yata. Pero nakakalungkot talaga, nakakatawang nakakalungkot. Kasi may mga leaders talaga na ligalig. May sumisiksik sa gilid ng tent. Lock niya. Ito lang ang kumakasya hanggang dun lang eh. Yung kalahati talaga nakalabas eh. Yung pera, yung collection, biglang ibinatong kanil. Kasi bawal yun. Ba't ka nangungolekta? Ano yan? Sugal yan? Kotong yan, no? Binato. Kung saan napunta yung collection, bakit na sa akin to? Ibinato sa kanya na magaling na leader pa naman na nasa finance. Isang kapatira naman, biglang may kumatok sa kwarto, yung Bible study. Yung Bible, after ng eksena, umalis na yung gwardiya. Hindi na namin makita yung Bible. Kanina, hawak lang niya eh. Nakita namin saan? Basurahan. Nakakalungkot pero nakakatawa. Look at that. Those are true to life experiences, mga kapatid. How can we protect the sheep kung tayong unang tumatakbo? Kumbaga, wala naman talagang problema because of our fear, kawalan ng faith sa Panginoon, kawalan ng trust, tayo yung unang natutunaw sa takot. We must be what? Fearless. Kaya pag mayroong biglang kumatok dyan, titignan natin ngayon. Isya na! Mali mo, bigla ako mayroong kausaping actor, di ba? Sige, mag-ano ka dyan, magwala ka dyan, kunyari Arabo ka. Esta! Pero of course, alam niyo na eh. So, hindi natin gagawin. Malay naman natin. Pero, you know, we will see. We must be protecting. Marunong tayo magprotekta sa bawat isa. Yes, sino ba hindi nakakaramdam ng takot? Normal yun sa flesh. Pero, of course, pinaglalabanan ng faith natin sa ating Panginoon. So, si Jesus Christ never niyang iniwan yung kanyang flock. Kahit si David, even us, we will never leave the flock. We must protect. Mayroon sila yung mga wolf. Ito yung mga, kumbaga, papasok sa simbahan. Ayan na, naghahabi na ng naghahasik na ng lagim. Nangyari ito nung araw, ito naman yung panahon ng mga scams. Pagpasok sa simbahan, yung pala ultimately, ang gusto lang mangyari, gusto mo ng power homes? Gusto mo ng bara-barang ginto? Dumadalo sa mga simbahan, nagre-recruit ng mga maloloko. Sa Pilipinas po nangyari yon, ang na-recruit, Kristiyano mismo, pagdating ng Kristiyano sa simbahan, marami siya na-recruit sa pyramiding, sa multitel. Marami kapatira na wala ng pera because of that. Hindi man siya nag-ahasik ng maling doktrina, nag-ahasik siya ng pagiging ganid sa salapi. Yung doon sa kawalan ng katalinuhan. Maraming klase ng wolf kasi. At of course, ultimately, may mga papasok sa simbahan, maghahasik niya ng mga kasinungalingan.
Siyempre, magsisimula yung mga yan. Kaparehong-kapareho natin. Marami akong na-experience na ganyan. Walang kaibahan. Until later on, you will see, unti-unti, dahan-dahan, they are something else. Naalala ko noon, merong mga bagong kapatiran galing sa ibang simbahan. Naging parte ng music ministry ng J-Wall nung araw. Nung medyo ano na siya, kampante na siyempre, nakakapagtawanan na, you know, meron na siya ng konting-konting foothold simbahan. Aba ako magsasagot. Ay, yung baptism naman, di naman mahalaga yan. Ang mahalaga yung puso sa Panginoon. Eh, siyempre, ako pa naman, di ako mapaligo-ligo. Hindi, ni-head-on collision ko siya. Andiyan yung sasabihin, ay, yung mga baptist, sa demonyo yung mga yan. Mga kapatid, I'm telling you this, yung mga ganung klaseng kapatiran, sinisipa ako palabas ng Bible study. Twice ko nang ginawa yun. Twice. Dalawang klase ng Kristiyano na galing sa ibang simbahan, pumasok sa loob. Akala niya, kapag medyo siya nakapag nagkaroon ng foothold simbahan, pwede na kaming magbaumbaw sa kanya. No way. Eh ako pa naman nasa education ministry. Hindi pa ako nagdadalawang isip na sipain, paalisin sa gawain ng sino man na sumisira sa gawain. Twice ko na pong ginawa yun. Twice. And I never regret that. Never, ever. Why? Because I am protecting the flock. Hindi yung tipong kasi ayaw ko lang sa kanya. Hindi ko kasi gusto yung ano niya, yung atsaka niya eh. No? Yung atsaka, hindi ko gusto, kaya patanggalin. Walang personalan. Kumbaga, kinakailangan lang talaga. Kinakailangan. Kasi sinisira niya yung ano, yung gawain itself. So we must protect in many, many ways. 1 Peter 5:23. Sabi ng Lord sa atin naman, baka kasi sumobra man tayo sa pag-exercise natin ng authority. Shepherd the flock of God which is among you, serving as overseers, not by compulsion, but willingly, not for dishonest gain, but eagerly, not as being lords over those entrusted to you, but being examples to the flock. Mag-iingat naman tayo kasi maraming shepherd ngayon, aba para namang siya yung talagang super master shepherd. Masigit pa kay Jesus Christ yung kanyang authority. At maraming ganyan ngayon. Marami pang mga wolves in sheep's clothing ngayon. Ayoko na mag-point finger. Pero marami pang mga indicators kung ang isang pastor, ang isang leader, eh wolf na nasa balat lamang ng tupa. Una, bigyan ko na kanya ng hints. Halimbawa, hinihingan ko na kanya ngayon ng pera. Mga kapatid, according sa Panginoon, alam ko wala kang sahod ngayon, Alex. Ibigay mo sa akin lahat ng ipon mo. Sabi sa akin ng Panginoon kagabi habang ako yung sisipilyo. Or what? Madaling masabi. Ngayon, kung hindi pa tayo, wala pa tayong ganyan klase ng discernment, let's ask each other. Okay lang ba yun? Hinihingin ni Kuya Eric yung ano? Kahit yung ipon ko para sa Panginoon daw yun. Tapos nakita ko lima-lima na cellphone niya after that. Mag-uusap tayo siyempre. We must protect each other against this kind of threats. And I do believe sa simbahan natin sa GCC, I think, of course, even sa J-Wall, walang gumagawa ng ganun. Nakita po ba ninyo may umaman sa atin dito, sa mga leaders? Nakita po ba? Wala. Kasi mayaman na eh. In the spirit, siyempre. Pinayaman na ng Lord. Diba? Kung yumayaman man, bigay ng Diyos yun, hindi nang galing sa bulsa ng kusino man. No way. Anyway, kung meron sa inyo, sabihin nyo sa akin. Napansin ko kasi sa Kuya Eric mula nang maging leader siya. Naging mansion biglang bahay eh. Una, siyempre, alamin natin mamaya naman kasi napagmanahan or kumita ng malaki sa tamang paraan, of course. So, huwag tayo magiging master as in na para tayong Diyos mismo sa ating flock. Katulad sa ginagawa ng mga magaling na pastor sa Davao sa ngayon. Ayoko nang banggitin yung kanyang abominable name. Yeah. Okay, so we protect kung paano ating Good Shepherd Jesus Christ protects. So, panghuli po, a Christian's goal is to be Christ-like. Maging Christ-like, yun lang naman ang goal natin. Kaya nga Christian, little Christs, mga taga-sunod ni Kristo, we must be Christ-like. Sang-ayon po sa pinag-aralan natin, number one, we must be Christ-like in leading. Number two, we must be Christ-like sa pag-feed, sa feeding, physical man or especially sa spiritual. Number three, in watering. Number four, in shearing. Let us be like Christ in shearing.
Number five, let us be Christ-like in grooming. I believe si Jesus Christ, kung umabot sa kanyang TikTok, hindi siya magaganon. Di ba, yun ang lagi natin sinasabi, kapag merong issue na hindi natin ma-resolve tayo-tayo, okay, what would Jesus do? Si Jesus Christ kaya kung merong TikTok na nun? Magagaganon kaya si Jesus Christ? Of course, definitely not. But I'm not saying naman na wag din natin gagawin kasi, so, no, you know. Pero ganyan na lang eh, wag naman sobra. With modesty. Anyway, mag-ingat po. Sa lahat ng gagawin natin, we must ask ourselves, what would Jesus do? Sa shearing, sa grooming. Number six, in seeking. Si Jesus Christ, hinahanap kahit isang tupa, hanapin din natin yung mga kapatiran natin, mga nawawala. And of course, in protecting. Pag may mga kapatiran, nakita natin, parang iba nang pinupost nito ah. Kasi napapansin ko po, may mga kapatiran, copy-paste ng copy-paste. Oh, itong COVID, nabanggit na ito na isang pastor. Na-prophesy niya or what? Samantalang questionable naman yung pastor na binabanggit niya. Questionable yung pagiging Kristiyano or what? Tapos siya naman copy-paste ng copy-paste. Mag-iingat po tayo. Paalalahan na natin. May kapatid nga pala, akampan nga pala ni Satanas yun. Musundin, or what? Ganun na naman kasimple yun. Di ba? In protecting. So, panghuli po mga kapatid, let us be like our Jehovah. Let us be also good shepherds ng ating Panginoon na itinalaga niya to lead His flock. Tayo lahat po yung muko, tayo manalangin. Lord, maraming salamat po. Wala kaming gagayahing mabuti kung hindi ka nagpakita ng magandang example, Panginoon. Ganun lang kasimple ang itinuro mo sa amin ngayon. Wala kaming magagawang tama kung hindi ka nagpakita ng tama sa amin. Wala kaming paniniwala ang totoo kung hindi mo sinabi ang totoo. Maraming salamat, Lord. You are the center point of everything in our lives. Maraming salamat, Lord. Now, you've given us this authority to lead people back to your feet. At katulad po sa aming pinag-aralan, Panginoon, sa itinuro mo sa amin, tulungan mo kami, Panginoon, through your Holy Spirit to be like you in many, many ways. At naniniwala kami, Panginoon, maraming kaluluwa ang maligtas sa pamamagitan ng paggamit mo sa amin. And all glory will be to your name alone. Kaya, Father, ito pong aming samot dalangin in Jesus' name. Amen.